Ito yung pinakang mainboard nitong XDOBO BMTL Boss. So meron siyang 4 na screw dito. And hindi ko siya maiangat, no. Bali nakadikit siya dito. Itong pinakang part na to, hindi siya maiangat kasi meron siyang glue sa loob. Pinipilit ko siyang iangat kaso baka ma-break itong pinakang mainboard. So ang gamit ko lang dito is kutsilyo. Ito yung ginamit ko. Wala kasi ako nung rotary tool, no. So minano-mano ko lang yan. Meron din siyang rubber dito eh. Tinungkab ko na lang. And then ito yung kanyang pinakang board. So ayan. Ito yung nakakonect dito sa pinakang body. Medyo matibay pa kasi yung glue niya. So siguro kapag luma na tong speaker na to, malilift na yan, no? Matatanggal na yung glue. And ito naman ay walang connection dito sa pinakang mainboard. Bali lang siya. Yan. Yung ilaw lang na yan, nagre-reflect lang siya dito. Siguro to, mga glass tube, no. And kahit tanggalin natin to, wala siyang connection dito. So hindi ko na siya tatanggalin lahat kasi para nakagitna pa rin siya dito kapag ibinalik ko. And then ito naman yung pinakang ilaw ng speaker. LED din siya na nagre-reflect dito sa pinakang driver. Ito. Ito yung kanyang pinakang papunta sa speaker. So yung kanyang IC, I think ito yun. So tingnan natin kung anong number ng IC niya. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.